Okay, so magandang araw sa inyong lahat mga boss. So andito tayo sa Barangay Bugtong, Malasigi, Pangasinan. So ayan, so i-update lang natin project natin dito. So ngayon, inaayos lang namin yung mga ilaw ngayon. So mamaya ng konti, pwede na to. So i-vlog na natin to mamaya. So ngayon, inaayos pa lang namin. So pasilip pa lang muna mga boss. So yan yung mga ilaw niya, oh. So yan siya. So andito rin pala si Ton Saldo. Makikita niya. So pag-aalis mo yung mo para makita nila. Ayan, si Ton Saldo. So yan, siya po yung sinasabi ko na taga Antipolo na nag-train sa akin ng isang taon. So ngayon tumatanggap siya diyan sa NCR. So ngayon may project siya ngayon dun sa Laguna, sa banda yun, sa Alaminos, Laguna. Alaminos, Laguna kay Ma'am Catherine Estrella. Oy, shout out kay Ma'am Catherine Estrella. So yan, salamat at nagtiwala po kayo sa Bilasco. Shout out din natin si Ma'am Molit Ramos ng Antipolo, Mielta. Oh, yun. Shout out po sa inyo, Ma'am. Ayan, so andito siya ngayon na namasyal sa akin. So, kung gusto niyo magpagawa ng kisame, lalo lang dyan sa NCR. Kasi Antipolo na siya, nakakarating siya ng Cavite. Saan pa ba yung naging project mo? Cavite, Laguna, Cubao, Quezon City. So marami na siyang natapos na project mga boss. So pwede niyo rin bisitahin yung Facebook niya sa Ton Saldo. So makikita niyo yun sa screen, makikita niyo na lang diyan. So kontakin niyo na lang siya kung magpapagawa kayo ng kisame, pintura, mga ganitong divider, yung partition design. So gumagawa rin siya. So tingnan niyo na lang diyan mga boss yung mga design niya, tapos kontakin niyo na lang siya para magawan kayo ng estimation. Okay, so mamayang konti, natin ito, i-update po natin yung project natin. So inaayos lang namin yung mga ilaw. So andito yung mga ilaw, inaayos lang po namin. So yan lang muna mga boss. So mamaya i-update natin ito. Okay, so yan, matapos na nilang ayusin mga boss. So umuwi na rin si Ton Saldo mga boss. So ang pinakita ko kanina. So yan, natapos na nilang gawin. Ngayon ipapakita na natin yung kabuuan ng bahay. Okay, so sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe dyan, subscribe na kayo mga boss. Malaking tulong po yan sa tulad natin na nagsisimula pa lang sa YouTube. Okay, so umpisa na natin mga boss. So dito mga boss, so ang ginawa namin dito, nagmasilya kami rito. So minasilya namin una yan, tapos pinuntaran namin ng flat latex, tapos grady light. Siyempre una, pag magpipintura kasi pinaka-additional sa amin ito, ang ginawa namin dyan, nilihan namin yan, tapos minasilya namin ng Acrytex cast. So waterproofing na siya mga boss. Tapos flat latex, tapos liha. Siyempre kung may mga i-retouch pa, may retouch namin. Saka namin pinatungan ng grady light na kulay. So yan mga boss, grady light yung kulay nito mga boss. Okay, pasok na tayo dito sa salas. So dito sa salas mga boss, okay, so may background music pala mga boss. So ang gagawin ko na lang dito para hindi tayo makapirect, napapatungan ko na lang ito ng background music. Kasi sayang itong video natin pag may copyrighted music tayo. So dito kasi sa site mayroong nagpapatugtog ng nagpapatugtog. So pwede tayong maka-copyright. So papatungan ko na lang ito ng background music. Okay, dito sa salas. So ito na yung salas niya. Itong pinaka hallway pala ito mga boss. So dito sa hallway, so naglagyan ko ng ganitong design. Tapos nilagyan ko ng cube light dito sa gilid. So paikot yan mga boss. Kung makikita nyo dyan, paikot yung cube light nya. So lahat pala ng dito, ng ilaw na nilagay ko, blue white. So yung pin light, blue white siya. So may tinta po tayo dyan mga boss na pin light. Tapos itong dito sa may
sa may TV wall design. So warm white lang sana, 3 watts dito, 6 watts siya. Tapos yung mga strip light natin, blue white, blue warm white tsaka violet yung nilagay natin ilaw dito sa strip light natin. So lahat naka ganun yung kulay niya. Lahat ng strip light natin blue, white, violet yung nilagay natin. So pag pinindot mo yan, mag-iiba siya ng kulay. Pwede siya maging warm white o kaya violet yung kulay nito. So yun ang ginawa natin, nilagay natin ilaw dito. Tapos dito sa mga 3 watts, so warm white lang siya. Tapos sa pin light, blue white yung nilagay natin mga pin light. Tapos dito sa cornisa, dito pakikita ko mga boss, lahat ng cornisa natin dito mga boss, so yung MD na design yung nilagay natin, MD. Tapos yung pinasa taas, so yan siya mga boss, MD yung nilagay natin design. Tapos dito sa taas, dito pinakataas niya sa may riser, so 45 yung nilagay natin dyan na design. So yung cornisa at yung mga ilaw, may tinda po tayo niyan sa Maclagunilla Cornices. So makikita nyo dyan sa screen yung tinda nating kulay, tinda nating cornisa tsaka mga ilaw mga boss. Yun ang ilagay natin. So ito na yung kabuuan ng project natin. So ang gusto kasi ni sir nung nag-usap kami, so dito yung salas niya, tapos lagyan ng hallway, tapos dun yung dining. So ayan yung nilagay natin, tapos nilagyan pa natin ng partition. So partition na TV wall design. So TV na lang kulang dito mga boss. So yan yung nangyari dyan. So dinesignan ko siya, tapos okay naman na kay sir, nag-approve naman na siya. So yan ang nangyari dito. So yan yung design na lagay natin dito. Okay, dito sa salas, mga boss, so ito yung design na lagay natin dito mga boss sa salas. Okay, so simple lang ginawa natin dito. So bagay na bagay dito sa bahay. Tapos yung TV wall design, so pinakita ko rin yan kung paano gawin yan. So gypsum board lang yan, tapos metal paring at walang gal yung nilagay namin ditong materials. So dito kasi mga boss, mahina yung voltahe ng ilaw dito. So kaya itong ilaw natin medyo nawawala. So mahina yung voltahe ng kuryente dito daw, sabi nila madam. So kaya nagkaganyan yung mga ilaw niya. Okay, so yan yung ginawa nating design dito sa partition. So gypsum board lang siya, tapos minasilya lang namin, tapos metal paring. So pinakita ko yan nung nagsisimula kami rito mga boss. So pati doon, nilagyan ko na rin doon kasi may hagdan doon, may hagdan na maliit. So nilagyan ko ng partition doon, sinadjust ko rin yan nalagyan. So yan, nilagyan natin, okay naman siya. Nibagay naman dito sa bahay. Tapos yung kulay na gusto pala ni sir dito sa bahay niya, so white lang yung gusto niyang kulay dito sa wall niya. So ayan, ginawa namin, white siya, tapos dinagdagan ko na lang ng baseboard na kulay gray. So yan, silk gray ng JP's yung nilagay kong baseboard dyan na kulay. So yan, so yun yung nilagay natin mga boss. Tapos dito, ito na yung hallway. So daanin tayo sa hallway. Okay, so lumibot yung hallway niya mga boss, makikita nyo pa L yung hallway niya. So pa-L yung hallway niya kung makikita nyo. So naka-complete din dito mga boss. Okay, so yan itsura niya mga boss pag dito ka banda na nakatingin. Okay, so maganda siyang tingnan mga boss. So ang wala na lang dito yung mga appliances, yung mga furniture pala, yung dining set, tapos sala set, yan ang mga wala pa rito. So sabi nila bibili na lang daw sila ng bagong ilalagay nila rito. So yan mga boss. Tapos punta rito tayo sa dining tsaka kusina. So ito kasi yung gusto niyang nangyari dito. So dito na yung dining nito tsaka kusina. So nag-design na rin ako ng kisame dyan. So pinakita ko yan bago ko ginawa. So may 3D model akong ginawa dyan. Tapos nung okay na sa kanya lahat, ginawa na namin. So ito yung naging design niya. So dito ang ginawa kong combination ng kulay natin dito, white tsaka black. So black and white, halos black and white yung makikita natin combination ng kulay dito. So pati dito sa ceiling ginawa ko dalawang square rectangle na may cove light. So magkapatong siya mga boss. So yung isa black yung kulay niya, ito white. So yan yung itsura niya mga boss. Okay, so tricolor din yung ilaw niya, yung mga cove light niya, tricolor din. So ang nakaset dito yung warm white yung umilaw dito. So magiging violet din yan o kaya blue.
pag isinits natin. So yan siya mga boss. Tapos yung kinulay natin dito sa kornisa, semi-gloss lang ng Davis yung ginamit natin dyan, semi-gloss latex. Okay, so yan, ang ganda ng resulta ng bahay niya. So punta tayo dun sa kwarto. Dito sa isang kwarto mga boss, so gray ang nilagay natin dito, gray delight tsaka smoke gray. So andito yung smoke gray, tapos ito yung gray delight, gray delight pala dito mga boss, tapos smoke gray. So nag-ano lang tayo ng isang accent. Tapos yung pintura niya ganun din. So warm white, yung cornisa niya semi-gloss white, pati dito sa baba. Yung kisame niya white lang. So yung mga strip light nito ganun din, tsaka pin light gray, yung pin light blue tsaka white. Tapos dito sa strip light violet, blue tsaka warm white. Yung ano, pare-pares lang sila ng strip light dito mga boss, lahat. So isang klase lang. So sa akin na rin kumuha ng strip light. Pati yung center light, itong circular light, sa akin na rin kumuha ng circular light sila sir. So tricolor din yan, warm white, white at daylight. So ayan siya mga boss. Okay, so ayan siya. Okay, so dito ang ginawa nating kulay dito, so aquamarine, yung aquamarine ng Davis yung ginawa nating kulay dito sa kwarto. Tapos siyempre may mga baseboard din yan, pinasil gray, gagaya dun sa salas. Tapos dito dinagdagan na namin ng light ng pintura na puti, kaya medyo nag-white dito. So ganoon na lang ginawa namin dyan. So ito yung pangalawang kwarto. So ganoon din yung mga kornisa na nilagay natin. So makikita nyo dyan. So yan yung kornisa na ginamit natin. Isa lang yung klase. Okay. So ayan mga boss. Tapos punta tayo doon sa doon sa master bedroom. Dito sa master bedroom pare-pares lang sila ng design. So cove light din. Ang naiba lang dito yung kulay. So ang nilagay ng kulay dito, test titan ditong isang pader ng Davis, tapos dinaloan na lang namin ng puti, kaya medyo nag-light ditong banda. So ganoon lang ginawa namin dyan mga boss. Siyempre yung mga kornisa, semi-gloss pa rin, tapos ganoon pa rin yung mga design ng kornisa. So ayan siya mga boss. Okay. So itong pinlight niya, ganoon din, blue-white din yan mga boss. So nakasit lang siya ng white ngayon. Tapos pati itong cove light niya, so warm white, blue tsaka violet yung cove light niya, para-paras lang sila mga boss. Okay, so yan yung master bedroom. Tapos punta tayo sa CR. Siyempre sa mga CR, flat ceiling lang yung ginawa natin. Tapos naglagay tayo ng panel light. Okay, so panel light yung talaga natin dito mga boss. So warm white, daylight tsaka white, tricolor din siya. Siyempre naglagay din tayo ng manhole. May manhole tayong nilagay dyan para pag magka-problema, pwedeng pupunta yung electrician doon sa taas. Okay, ito yung ano nila, paliguan. So ito naman yung palikuran nila. Okay, punta tayo dito. Ito yung CR nila. So ganun din mga boss yung nilagay natin dito. Okay, yan. Punta tayo dito. So pag makikita nyo rito, ito yung itsura niya rito banda pag dito kayong tumingin. So ayan siya. Ang ganda na. Okay, so yan, sa mga ano pala gustong tumingin pa ng ibang design na mga project natin. So marami tayong design na ginawa. So tingnan nyo lang dyan sa videos natin, marami tayong design. So bawat project ibang design yung ginagawa natin mga boss. Siyempre binabagay ko kasi dun sa bahay, kaya iba't iba yung design na nilalagay natin. So makikita nyo dyan sa mga videos natin. So kung gusto nyo makita yung iba sa FB, so dun sa Maclagonilla Vlog, Tarlac Ceiling and Partition Specialist, so makikita nyo dun mga boss yung ibang design natin. Okay, sali na rin kayo dun sa group natin na makikita nyo dyan sa screen. So sali kayo dyan, lalo na yung mga installer dyan at yung mga gusto magpapabahay dyan, lalo na yung mga magagaling sa dito sa Kisame. So marami nagko-comment dito, magagaling daw sila. So pwede kayong sumali dyan mga boss sa
ceiling design ideas na makikita dyan sa screen. So sa group natin. So sali po kayo dyan. Ipakita nyo mga gawa ninyo para makatulong tayo sa iba at makatulong na rin sa amin. Yan, makikita nyo dyan sa sa screen. Join na kayo dyan mga boss. Yung group natin, Ceiling and Partition Ideas Philippines. So andyan sa screen. Salin na kayo mga boss, lalo na yung mga gypsum board installer dyan, hard effects installer, ceiling installer, partition installer. So yung mga magaling dyan, so marami nagko-comment dito, magaling daw sila, hindi daw ganito yung sabi ganyan. So ipakita nyo na lang dyan mga boss yung gagawa ninyo. At baka sakaling ipakita rin natin dun sa mga viewers natin para makatulong tayo sa iba. Pwede rin kayo mag-post ng video dyan, ipakita yung mga project ninyo, para maipakita natin sa mga ibang nagpapagawa ng bahay. So kasi kami itong gawa namin nasa lang kasi yan mga boss, na yun sa tawag doon, kanya-kanyang diskarte itong paggawa natin ng sesame. So yung diskarte namin iba, tapos yung diskarte ninyo iba rin. So para hindi tayo pare-paras ng diskarte. So yung diskarte namin, hindi namin sinasabing tama o mali. Basta iba yung diskarte namin tsaka diskarte ninyo. Yun ang namin. Pero may tutorial pa rin ako dyan, na lalo na sa mga baguhan, kung gusto nyo matuto. May mga tutorial pa ako dyan, pwede nyo panoorin. So ilalagay ko lang dito sa description box yung tutorial natin sa ceiling. So makikita nyo lang dyan para yung mga baguhan, pwede nyo sundan yung mga gawa natin. Pwede kayo mag-DIY kung gusto nyo matuto sa mga ganitong project. Okay, so yan yung project natin dito sa Barangay Bugtong, Malasigi, Pangasinan. So yung shoutout, pa na lang, mamayang na lang sa bahay. Sasabihin ko lang sabay kasi hindi ko dala yung listahan natin. So ayan mga boss. So sana excuse me, sana nakatulong ito sa mga nagpapabahay dyan, lalo na sa mga gumagawa ng mga project na ganito, sa mga installer dyan. Tsaka maraming salamat ka pala sa naging kliyente ni Ton Saldo. So pumisita siya rito, nakita nyo naman, punta siya dito sa Tarlac nung nakarang araw. So punta siya rito, nakita dito sa video. So may project siya dyan sa Laguna. So maraming salamat madam sa pagtiwala sa kanya. So nirekomenda ko siya, na lalo na dyan sa mga NCR. So kung gusto niyo magpagawa, i-message nyo lang siya. Si Tom Saldo, makikita nyo dyan sa screen. So gumagawa na rin siya ng mga ganito na ceiling. Okay? So ayan makikita nyo. Ang ganda Oops, yan ayan mga boss. So ayan, siyempre paki-subscribe na rin si Master Walter Digaom. So makikita nyo dyan sa screen mga boss. So may YouTube siya. Kung gusto nyo mag-relax, makinig ng mga music, meron siyang mga cover. Paki-subscribe na rin mga boss, manood na rin po kayo sa kanya. Okay, so yan lang yung masasabi ko rito mga boss. Tapos yung ibang mga picture nito, sa bandang huling video, ipapakita ko po doon yung mga picture na ito mga boss. So bago yung picture, may shoutout pa tayo sa bahay. So hindi ko kasi dalang listan mga boss, so sa bahay na lang tayo mag-shoutout. So hanggang dito muna yung video natin, kita-kits tayo mamaya mga boss. Okay, alright. So ayan mga boss. So matagal-tagal din tayo hindi nakapag-shoutout mga boss. So medyo busy kasi mga boss, pasensya na po kayo. Tsaka hindi rin tayo nakapag-reply. So ngayon, nagre-reply na kami ngayon mga boss sa YouTube natin, tsaka sa FB page. So kung mag-comment kayo, kung may tanong po kayo, mag-comment lang po kayo dito sa baba. Okay, sa may comment section. Okay, shoutout po natin mga boss. So shoutout kay Domtere Kabok, watching from Japan. So shoutout din kay RJ Kibalbal. Ay, Bigalbal. Sorry. RJ Bigalbal, watching from Cavite. So yan mga boss, si Sir RJ Bigalbal from Cavite.
So, shoutout din kay mga Kabay official. So, yan yung ano natin si mga Kabay. So, YouTuber din ito mga boss. So, subscribe na rin po kayo sa kanya, mga Kabay official. So, ang content nito puro bonsai. So, shoutout din kay Yodar TV. Yan, mga bonsai din yung mga ano niya, mga content niya. Kasi ako, mahilig din ako sa bonsai mga boss. So, kasama ko sila. So, nag-vlog na rin sila ngayon mga boss. May tutorial din po sila mga boss. So, shoutout din kay Bonsai Noy. So, marami tayong mga subscriber na nagbubonsai. So, may mga YouTube channel po sila. So, subscribe na rin kayo mga boss. Kay mga Kabay Official, kay Yodar TV, Bonsai Noy. So, yan, i-search nyo na lang mga boss. Subscribe na po kayo mga boss sa kanila. So, shoutout din kay Rolly Proda from Palapar, Norte, Malasigi, Pangasinan. So, malapit na kami dito kanina sa Malasigi. So, malapit na kami dun sa Malasigi, Boss Rolly. Sana namasyal kayo dun sa project namin para nagkakakilala tayo. So, shoutout din kay Randy Ripari from San Vicente, Santo Ignacio, Tarlac. Oh, yung kababayan ko si Sir Randy Ripari. So, taga San Vicente siya mga boss. Yung mga Ripari dyan, kamusta po kayo mga boss? So, shoutout din kay Hermi ni Gildo Enciso, watching from Saudi. So, yan mga boss, shoutout sa inyo, lalo na dyan sa Saudi Arabia. At shoutout din kay Erwin Dilara, watching from Australia. Hoy, sa Australia naman tayo. Nakakarating na tayo sa Australia mga boss. Ingat po kayo dyan, sir. Donald Mendoza from Tarlac. Oh, kabayan, si Donald Mendoza. Shoutout sa iyo mga boss. At kay Magsasaka Vlog, Elimar Pablo. So, yan, may YouTube din ito mga boss. Subscribe na rin po kayo sa kanya. So, taga rito rin siya sa Tarlac mga boss, si Magsasaka Vlog. Tapos, shoutout din kay Joel Sanchez from Nueva Ecija. Okay, so shoutout din kay Sir Romel Kapalungan, watching from Jeddah. So, lagi po siya nanonood mula po nung nagsisimula pa lang dito sa YouTube. So, nanonood na siya mga boss, matagal na siyang subscriber sa atin. Kay Sir Sed Toledo, gayon din kay Sir Sed Toledo from Cavite. Shoutout din sa iyo, sir. At kay Martinez family from Nueva Vizcaya. Shoutout din kay Jack Esguera from Mabalacat City. Ayun, si Sir lagi nanonood pa rin. Natapos na natin yung project niya, pero may papagawa pa sa atin mga boss si Sir si Sir Jack Esguera. So, yan yung project natin dun sa Mabalacat City. Makikita nyo na lang po dun sa mga video natin sa baba, hanapin nyo na lang yung Mabalacat City. So, yun yung isang naging project namin kay Sir Jack Esguera. Siyempre kay Sir Roger Mirasol, shoutout sa inyo. Tapos shoutout din sa mga subscriber natin, sila Wi-Fi Friends watching from USA. Shoutout din kay Tech Health People. Shoutout din kay Adsad Abukabar from Zamboanga. Siyempre, shoutout din kay Aldrin Navarro. Ganon din kay Philip Cesar. Uy, si Philip Cesar, meron pala rito. At shoutout din kay Aris from Rome, Italy. So, yan mga boss. Siyempre, shoutout din sa naging project natin kay Sir Maris Padilla at kay Sir Jet Ray Padilla. So, maraming salamat po nga po sa inyo, Madam Sir. At kami yung napili ninyong gumawa ng bahay ninyo. So, yan, sana susunod, pag magpapagawa kayo, may recommenda nyo kami sa mga kapitbahay nyo. So, maraming salamat at nagustuhan nyo yung gawa namin. So, kung gaano kayo nasayahan sa gawa namin, mas nasiyahan po kami na nagtrabaho po sa inyo mga boss. So, salamat sa paghintay at nakapaghintay po kayo sa pila. Okay? So, shoutout din sa mga kasama nating contractor, mga interior designer, lalo yung mga nagkikisame dyan, mga installer ng kisame, mga hardflex. So, shout out sa inyo mga boss. Nood lang po kayo dito. Tapos kung gusto nyo mag-share ng mga project ninyo, sabi ko kanina, sumali kayo dito sa group natin sa Tarlac and sa Ceiling and Partition Design Ideas Philippines. So, makikita nyo dyan sa screen. Sali na po kayo dyan mga boss para may bahagi ninyo yung mga project nyo, mga idea ninyo. So, mag-post po kayo dyan. Malay nyo, mayroon magpagawa sa inyo na malapit dyan sa inyo.
makakita dyan sa group natin. Di siya pang kita ninyo mga boss. Baka may magustuhan yung lalo yung mga maraming member dito sa group natin mga boss. Mag-post lang kayo diyan. Malay mo malapit lang diyan yung makita ng project ninyo at kontakin kayo. Okay, so ganyan lang boss. Kung may kayo, kung may tanong po kayo, lang po kayo dito, mag-message lang po kayo dito sa sa Maclagonilla Vlog, Tarlac Ceiling Partition Specialist. So nandiyan sa screen makikita nyo. So kung may ibang tanong pa kayo dito lang sa YouTube, mag-comment na rin kayo dito sa comment section. Tapos paki-ano na rin mga boss, yung mga baguhan po dyan, please paki-subscribe na rin itong channel natin. So malaking tulong po yan sa katulad namin na nagsisimula pa lang dito sa YouTube. Siyempre paki-share na rin para makatulong kayo dun sa iba at makatulong na rin kayo sa amin. Tapos paki-ano na rin mga boss, kung nagawa nyo naman nyo yun, mag-iwan naman po kayo ng like para makatulong po yung kasing like ninyo sa para may rekomenda tayo mas maraming like o kaya comment, mas may rekomenda tayong panoorin ni YouTube sa ibang audience natin. So yan mga boss. So hanggang dito na lang yung video natin mga boss. Sana may nakakuha kayo ng idea sa project na to. So kung gusto niyo pa makakuha ng ibang pang idea pala mga boss, tingnan yung ibang video natin dito sa YouTube. So bawat project natin may mga design tayong nilalagay. So puro may bagong design na nilalagay tayo sa mga project natin. So tingnan nyo lang dito mga boss yung mga mga ideas natin, yung mga ideas sa lalo na sa loob ng bahay, sa kisame, ganyan. Okay, so hanggang dito ng video natin talaga mga boss. Nagpaalam uli ako. So ingat po tayo lagi. At lagi po tayong mag-ingat. Yun lang po talaga. At ano pa ba yung sasabihin ko? Basta yun, ingat lang kayo mga boss. At ingat po tayo lagi. At God bless. Okay. Alright.